Ayan, mega love shot at magmukbang na naman si Kuya Charming. Then, kahit si Kuya ganawa. Wala man, bless you. Ha? Ay patay, oy. Nahiya, oy. Ako ba, bumanak pa na siya, manos. Sabi ko takot sa po. Oy, Michelle, oy, mas. Okay kayo? Boss, saka yung drinks. Wala ang... Gamay na lang, pero nilakaw mo namang boss. Ilang box ka? Walang ikuan sa bilet. Sige. Pambot lang. Diling lagi ko mag-pipsi, hindi ko makulot. Ayan, lamig kaya ko lawoy mga guys. Meron siyang saloyot. Ayan, lamig kayo ang akong paliyak. Wala siyang mantika. Kayong maniwala din mga guys. Halama. Pagkapo na siya. Hindi, masarap talaga. Sabi na lang. Ang sarap-sarap ng paksiw. Walang sarap yung coffee. Namoy balde. Parang balik. Ikot ka sa balik. Marama ko sa balde. Saan naman balde? Wala na. Ah, naday, ha? Wala lang. Ayan, kain ka ninyo. Sarap-sarap. Alam mo kayo siya, naay kuan, naay tawag ane, naay saluyot. Sirado. Daron ko. Ay, nako. Sana ngayong Monday guys, nandun na ang pin ko pa makasahod na ako. Abri na gapon si Perlo. Karon na lang. Karoon na lang able. Ngayon lang yan siya bumukas. 4 na araw siya hindi bukas. Ma, 5 days. awa na mo diri mingaw na ko. Dayo ako yung balina naman. Wala, pagkali ka kita, tayo ko. Mita. Mita, pagani mi. Balina mo din, ako pumalit din eh. Don't bad. Bay lang yapong ka. Boy, tatay. Ang kala mo gusto tatay ko deh.
ano ko, giparintahan sa tag-iya sa ako at tapos ang business permit na ongoing nga siya. Wala nga katuig doon eh. Hindi mo talog. Sayangan siya sa ako kaya balibad man dayon ko. Balikat ka. Balibad dayon ko. Sayang yun. Ay na ko. Ay di na lang siguro ko mo dayon sir kay malaglabadan man kuana ay napay bagkuana. Siya napo day kay card bank ko, na koy card bank nasa Tagum. Ilan ko na ni? Branching ko ah. Sa ko. May talong. 20. Kaon ka? Wala lang ha? Kilim yung malakas. Pagwa kay Kuyo gana. Pagwa kay Kuyo. Pagwa kay Kuyo. Sapay, sa kasalong. Oo. Sari ka doon? Salamat. Sungog dito kaya sale. Uy, puyok dito. Kuwan ko lang man. Ala, sungok. Ya. May naman daw. Kuwan ko lang man. Bye everybody. Thank you for watching. Please like and subscribe.